Yan mga kamamshi, bali ngayon magtitimpla uli pala tayo ng palamig. Syempre, ang favorite nating Enjoy chocolate. Binili lang namin to malapit dito sa amin. Presyo niya ay 125 pesos. Bali matagal na pala kaming hindi nagpapalamig. Tapos sabi ko na lang doon sa anak kong panganay kasi meron naman siyang pera dahil nag-watcher siya ng butuhan. Sabi ko is magtinda siya ng palamig. Kahit palamig lang muna. Wala pa kasi dati kasi nagtitinda din siya ng siomai pero ngayon is palamig lang muna. Mas gusto namin tong chocolate kasi mas gamay ko ng timplahin at ito rin yung gusto ng mga bata. And bali sa isang pack pala ng Enjoy chocolate is 500 grams. Pero dahil hindi naman ganun kalakas dito sa amin, hinahati ko lang siya 250 grams. Sa 250 grams, ang pwedeng itubig doon ay 5 litro. Pero para sa akin, kung malakas siguro yung palamig mo, pwede kang maglagay ng eksaktong 5 litro tapos maglagay ka ng 2 yelo. Pero dito kasi sa amin is hindi naman ganun kalakas. Lalo pat tago yung palamig namin, nasa ano lang kasi siya, bintana ng tindahan. Kaya ang ginagawa namin, 4 na litro lang na may konti, tapos 2 yelo kasi hindi agad namin napapaubos to. Kaya ang nangyayari, maglalagay uli kami ng yelo. Siguro hanggang 3 o 4 na yelo ang nailalagay namin. Tapos kapag matabang na sa pang-4 na yelo, magdadagdag na uli kami ng chocolate. Pero kung hindi pa naman is go sa 4. Kung magtatanong pala kayo kung naglalagay pa kami ng asukal, ay hindi na po. Hanggang yung Enjoy chocolate lang, tapos yelo. Tapos yung pinakatansya namin sa 250 grams na palamig or chocolate, ang naibebenta namin dyan is 20 pieces na plastic. Di magkano rin yun, 100 pesos. Swerte na kasi kung makapaubos kami rito ng isang pack. Kadalasan kasi is kalahati lang. Pagka umaga, yung kalahati uli. Pero okay pa rin naman. Kaya yan lang yung may sasuggest namin. Kung mabinta sa inyo ang palamig, pwedeng eksakto nyong 5 litro. As yung yelo. Kung katulad namin na hindi naman ganun kabenta, 4 na litro at kalahati lang. Tapos yelo, kahit magdagdag kayo is okay lang. Bago pala kami magsimula magbenta, naglalagay na talaga kami ng plastic na may straw para alam namin kung magkano ang kita sa palamig.